Balik! Take two! Good morning everyone! Welcome dito sa aking TV and Minoy Lapiceros TV. Ayan. Okay. Hi! Subscribe po Nins. kami. Suportahan niyo po yung channel namin. Pareho kaming nasa Poblasyon Pilar Bohol. Ayan, namaligda si Jaog newspaper. Newspaper boys to si sa karon. Okay, bye-bye. Asa guys. Bye-bye! Bye-bye everyone. Ano bilang ko boss? Ha? Sa? Vlog. Di pa di ko mo babay, mag-shoutout sa ko. Salamat sa 20 pesos nga aking subscribers. 20 pesos, 20 pesos sa laman kay 20 naman, 20 ka buok. Alam nyo kung paano ako masaya sa mga nag-view sa aking mga videos. Maraming salamat sa inyo. Kahit 2020 lang, at least meron. Masaya na ako, masaya. Sobrang saya ko. Kaya, isa-shoutout ko yung mga nag-comment sa baba. Shoutout sa aking mga undying fans na si Raybags, nanonood ka pa ba sa aking mga videos? Mag-comment ka, doy. Yung mga pinsan ko dyan sa Las Vegas, Marife Ocular, at sa kanyang asawa na si Roberto Ocular, si Rona Brunner at Armin Brunner dyan sa Germany, si Ate Ilsa, nanonood din yan, Ate Ilsa Campos. Ayan. Tsaka si Ate Nila Pirozzo de Pedro. Ayan po. Sino pa yung iba? Si Mr. 12 Mix Vlog. RB Officials. Ayan. Hello po sa inyo. Magandang umaga. Sana'y mabuti ang kalagayan natin today. Ayan, maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat po. Ayan. Thank you for watching. Bye-bye.